Ang dami nga nagtatanong sa akin kung saan daw ko nag -e edit na mga pinang ko sa mga cakes. Yan, yeah, download lang kayo ng font to app. Click lang natin yan. So, flex ko nga lang pala yung last na ginawa ko last time. Close lang natin to, then click natin yung plain images. Then, dito nga pipili lang tayo ng templates. Sobrang dami nga pwedeng pagpilian dito. Kasi yung iba kalak So, ito nga yung napili kong templates, color purple. Click lang natin, then i-click natin yung use para magamit natin. Then, ito na siya. Click natin ulit yung center. May lalabas dyan na add text. At dito na nga tayo magta-type na ilalagay natin sa topper. So yung sa akin dito, happy 7th birthday, Chloe. Then, kung gusto mo naman palitan yung font style, click nyo lang yung font. Dito sa screen, sobrang dami nyo din pwedeng pagpilian dyan ng mga font style. So sa dito nga na part, pinag-iisipan ko pa kung anong magandang ipang color dito sa font text. To change the color, click lang natin yung style. At ito na nga yung lalabas. So sa dito, pwede nyo palitan yung color ng text. Pwede din kayo maglagay ng color dun sa stroke. At pwede nyo din palitan yung color ng background. Pag ako i e edit na mga toppers, in-enhance ko talaga yung stroke. Ina-adjust ko yung wig niya para kumapal. In that case, hindi ako mahirapan maggunting at hindi sila magkakaiwalay. So yan, habang di pa tayo nakakapag-invest sa cricket, ay eh, muna natin tong si Fonto. Soon, i-manifest natin na makakapag-invest din tayo sa cricket machine. So same process lang din yung gagawin ko sa birthday na word. Naka-separate ngayong mga wordings para ma-edit ko ng mabuti yung mga words. Ang ibig ko sabihin ay para magkadikit sila. At hindi nga tayo mahihirapan maggunting. Gusto ko nga din pala i-shout shoutout yung co-baker ko na si Miss Rochelle. Siya yung nag-introduce sa akin na application na to. Dati kasi struggle din ako sa pag -e edit ng mga toppers. Nakikita ko kasi sa mga uploaded cakes niya, yung mga ine-edit niya mga toppers, na kahit hindi siya cricket machine, malinis pa rin at maganda tignan yung mga toppers niya sa cakes. Maging creative lang tayo sa pag -e edit ng mga toppers, yung mga color ng font. Make sure natin na maganda yung pagkakombination. So sa dito nga, nag-decide na nga lang ako na color white, yung color ng number 7, since dark na masyado yung background natin. Then And sa name nga ng celebrant, gusto ko sanang palitan yung font style. Since Roblox nga yung theme ng cake natin for today's video, ay magda-download tayo ng Roblox na font. Type lang natin dito yung Roblox font. At madami nang na lalabas dyan. Pipili lang kayo kung saan yung mas maganda sa tingin nyo. Yung thefont.com nga pala, isa to sa mga pinagkukuhaan ko din ng font style. Kasi dito medyo kumpleto sila. I-search lang natin dito sa search bar yung gusto nating font style. At saka natin i-click yung download. So nag-try nga ako dito ng Roblox. Kasi kasi hindi ko bet yung lumabas. Kaya pipili tayo sa ibang website. So, ito try nga natin dito sa font space. Kung maganda yung Roblox na font dito. So, habang nag-scroll nga ako dito, may napili na akong font style. Kiklik ko lang, then sa right side, may tatlong dot. Kinilik ko lang yon para ma-download. Then, check lang natin sa files yung na-download na font para masend natin sa fonto app. Then, saka natin i-install yung font text. So, check natin kung naka-install na ba dito sa fonto app yung na-download nating Roblox na font. Punta lang tayo dito sa My Phone. So, yan. Nandito na nga siya. Kinilake ko lang yan para mapalitan yung font style. At dito nga nag-decide na nga lang din ako na palitan na din yung font style dun sa happy at birthday para uniform sila tignan. So, dito kayo na bahala mag-explore. Ang daming pwedeng gawin dito. Sa so, color pattern, pwede din kayo mag-adjust dito. Kung gusto niyo man gawing rainbow or may gradient na effect, pwede nyo din gawin dito. Kung tapos na kayo sa project at okay na kayo, isave image lang natin. Click lang natin yung arrow dito sa ilalim. Then, check natin sa gallery kung nakasave na ba yung inedit nating topper. So ayan, nandito na nga siya. Ready to send na ito sa laptop. Inedit ko nga muna yung size niya bago i-print. At nag-edit na nga din ako dito ng mga ibang topper na ilalagay ko sa cake. So proceed nga tayo dito sa cake. Ang size ng cake na to ay 8x5. Ubi chiffon yung flavor. Then yung pinang feeling ko nga dito ay emofage. Then sa color ng base, ang request ni customer ay sky blue, purple at pink. Actually, sobrang simple nga lang design na pinasa niya sa akin. Then tinanong ko siya kung pwede ko bang dagdagan. Then sabi niya nga ay ako na nga yung bahala. May ginawa kasi si Vera na ganitong same design. Buti na nga lang at na-save niya yung mga toppers. Hindi na ako nahirapan mag-search sa Google. So yan, belated happy 7th birthday, Chloe! At maraming salamat din kay Ma'am Grace sa pag-order sa amin. In-order nga pala sa amin to nung last October 2. So sa last detail nga ng cake ay nag adlan ng mga edible sprinkles. So ito lang muna guys for today's video. Thank you for watching at ingat po kayong lahat.